good morning ulit. Dito tayo sa malapit sa plaza ng Santa Barbara. Ito yung mga office dito ng bagong kapag. Ito yung sa right wing ng plaza. At ito, yun mga yung old ano yan, old office ng ano, municipal office dati yan. Yan yun ang mga school yan. Tapos ito yung RTO ngayon. So guys, abante tayo dito para didikit dito sa ano, itong front ng plaza. So lalakad-lakad tayo dito. Maganda yung panahon at makita yung old presidensya na tinatawag. Kuwan pa yan, Spanish regime pa yan. At papasok tayo sa dito sa plaza at kukuha tayo ng para malaman ninyo kung i-update po kayo sa mga improvement dito sa ating kuhan ng mga bagong plaza na hindi katulad noon. Ngayon ganda na. Dito ginaganap yung halimbawa tuwing may okasyon, fiesta. Ayan, mga old tree, ano pa yan, ano pa. So guys, ano pa yun, ito mga bagong kuhan, mga namumuno na kasalukuyan yan, mga problem yung ginawa niya. Ito yung entrance gate ng mismong plaza. Ayun, kita nyo. So guys, dito tayo, akit tayo dito. Ayan, akit tayo ng kuhan dito sa kuhan at makita na natin yung mga bench nila. Dito yung kuhan, may comfort na kuhan. So ayun, may mga tao rin na kuhan. Kuha tayo ng magandang view dito, lalo dito sa kuhan. Ayan, yun, yung old na nakitaan nyo na yan. Gusto ito mga pagiliran na. Okay, marami pong salamat. Once again, musta po kayo ulit at sana masaya kayong yung mga interesting na parte sa aking content. Ayan, mga order dito. Salamat po.